Panalangin. Panginoon, maraming salamat po sa lahat ng biyaya sa araw-araw. Hinihingi din po kami ng kapatawaran sa aming mga kasalanan. Dinadasal ko po na tulungan niyo po kami sa aming mga suliranin na minsan ay parang hindi na namin makayanan. Nananalangin po kami sa inyo na tulungan niyo kami na makayanan namin ang mga pagsubok naming haharapin at takayin niyo kami sa tamang landas. Bigyan niyo po kami ng daan sa mga oportunidad upang matugunan ang aming mga pangangailangan. Gabayan niyo po kami sa aming mga gawain at patutunguhan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.